Nag-iingay na ba o lumalagatak ang timing chain ng inyong mga motorcycle? Subukan mong gawin ito, baka ito lang ang problema, makaiwas ka pa sa gastos. So ayan ang motor ko guys, Yamaha FC i150. Panda rin natin. So yan ang tunog ng motor ko guys. Actually wala naman talaga siyang ingay sa timing chain. Natural na tunog niya yan. Ginawa ko lang to para ipakita sa inyo. Ang una nating i-check guys kapag nag-ingay ang timing chain ay yung ayan yung tensioner. Mayroong rubber yan sa dulo. Ito hugutin natin. Yun ang pinakauna nating i-check. Baka ito lang ang problema, nag-stuck, kaya hindi na natin siya hindi na tayo magagastos hindi na natin madala sa mga kasa o motor shop. Sukutin lang natin yung rubber na yan, tapos gumamit tayo ng flat screw. Ito kasi minsan nag-i-stuck up itong tornilyo dito sa loob, hindi niya ma-maintain tulak yung timing chain, kaya maluwag at nagkukos ng ingay sa loob ng ating engine. So ikutin lang natin siya clockwise hanggang sa masagad natin. Ikot clockwise hanggang sa masagad. Pagka nasagad natin guys, wag natin siyang ibalik o alalayan o tayo ang didiin para matulak niya yung timing chain. Kundi kusa natin siyang bitawan gaya nito. Ayan. Para siyang kusang papalo at tutulak ng timing chain. Huwag natin siyang alalayan. Ulitin natin. Ayan, ikot clockwise tapos hanggang sa masagad. Pagkatapos masagad, bitawan natin o hugutin natin yung flat screw. Siya ang kusang papalo sa timing chain. Para sa pamamagitan yan matanggal yung bara o kaya pagka-stack up nito. Okay. Pagkatapos natin yan guys, ganun lang kadali, ibalik lang natin yung rubber. Yung rubber kasi na yan, importante yan. Cover din yan para hindi siya mapasok ng dumi. Kasi ang dumi magkukos ng stack up yan. So ayan yun ang tinatawag na tensioner. Yun ang pinakauna nating i-check guys kapag nag-ingay ang ating timing chain. Baka yun lang ang problema at kapag naayos natin sa bahay pa lang, hindi tayo mapunta sa kasa para gumastos pa. Tapos paandarin lang natin at pakinggan ulit kung nandyan pa yung ingay. At kung nandyan pa talaga ang ingay guys, kailangan mo talagang dalhin sa kasa. Ito ay baka sakali lang. Kasi kung minsan ito ang problema ng ating motor. Nag-i-stack up ang tensioner. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. At bago mo pala tapusin ito guys, hingi lang ako ng favor. Kung nagustuhan mo ang aking mga videos dito sa aking channel, paki-like naman at saka subscribe ng YouTube channel ko para kapag mayroon akong mga ina-upload na video, ma-upload ko kayo. Maraming salamat guys at kita-kita tayo sa sunod na video.